Nangangamoy at naagnas ng matagpuan ang bangkay ng dalawang construction worker sa isang septic tank sa loob mismo ng townhouse kung saan sila nagtatrabaho. Kinilala mga biktima na sina John Winston Solis at Saddam Monte Malawi. Nalaman namin na pati po yung kapatid namin na sa yung kasama niya, December 13. Bali, araw po ng Bernice, mga alas 10 ng gabi. Paniwala ng mga kaanak ng mga biktima, kapabayaan ang nangyari sa dalawa. 4 na araw na kasing nasa loob ng septic tank ang mga bangkay ng madiskubre ng ibang trabahador. Pumasok sila, mayroon silang timekeeper, mayroon silang security, nakapirma sila, nakalandbook, pero hindi sila nakalabas. Bakit hindi sila inaanap? Bukod dito, sinisisi rin nila ang kawalan ng sapat na safety gears para sa mga empleyado sa construction site. Pinapasok sila doon, wala silang gamit, wala silang mask, kahit anong gamit, wala. Base sa autopsiya, asphyxia by suffocation ang sanhi na pagkamatay ng mga biktima. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng mga pulis kung may foul play nga sa insidente. Ganun pa man, malaki raw naging kapabayaan ng kumpanyang kinabibilangan ng mga biktima. Dapat may mga safety gear na ipinapagamit ng isang kontraktor o yung may-ari ng kumpanya na pinagtatrabaho nila. Sinubukan namin kunin ang panig ng pamunuan ng IMAS Construction Company pero tumanggi silang magbigay ng anumang pahayag kaugnay ng insidente. Nasa linya po ng aming telepono si Attorney Benjo Buenavides. Magandang hapon po, Direktor Buenavides, sir. Hapon din po, Ginoong Erwin po at sa inyong mga tagapakinig. Kasama po natin ang dalawang kapatid, si Tol Ben at Tol Rafi. Live po tayo sa TV5, sa T3, sir. Sir, ito pong IMAS Construction na namatayan ng kanilang dalawang empleyado doon sa loob ng septic tank. Sabi ho ng mga pamilya, wala raw mga gadget, harness at mga iba pang mga breathing apparatus kaya namatay na poison. May paglabag ho ang kumpanya rito. Ano po ba ang pwedeng maitulong kasi parang tikom ang bibig ng kumpanya at ayaw tumulong sa pamilya, Direktor? Unang-unang po, bilang isang employer, obligasyon po ng isang kumpanya na tiyaking ligtas ang kanyang mga manggagawa. Sa isa pong mga manggagawa na pinagtatrabaho po sa isang septic tank, kailangan po dapat i-provide po sila ng mga safety gear. So, doon na rin po sa kwento na hindi po sila binigyan ng mga PPE. Ito po ay tahasan po paglabag sa Occupational Safety and Health Standards. Ito po ay isang maituturing na negligence sa parte po ng isang kumpanya. So pwedeng kasuhan po itong kumpanya, Direktor, kahit na tumulong na sila sa magpapalibing, pwede pa rin kasuhan ito ng pamilya. Pero maliban po doon, sila po ay may pananagutan sa SSS o sa mga manggagawa, sa depende sa mga manggagawa, sa mga sweldong na-earn na ng mga manggagawa. Maraming salamat po, Attorney Benjo Buenavides, ang hepe ng Department of Labor, National Capital Region. Thank you, sir, and good afternoon.